for today's gala. Ayan, gala guys, kasi magagala tayo. Papasyal tayo sa isang isla dito sa amin, sa Pinitan. Ayan guys, kung nakakita nyo yung mga taong yun, ayan, yan. Pupunta yan doon sa Pinitan kasi magpapakita sila ng alimasag na nahuli nila. So samahan nyo ko. Kasi napakaganda doon guys. Sobrang linaw din ng sobrang linaw na tubig. Ayan ang dagat. Kung dito marinaw na sa amin, ayan, di ba sobrang ganda mga person? Sobrang ganda. So doon mas lalos mas maganda. So ayan. Ayan, binubuhat na nila yung mga nahuli nilang alimasag. Yan si Tropa, si Paring Kulimay. Ayan. Diba si Paring Kulimay guys. Galing yan guys. Agahan pa ako yan lagi. Itong mga alimasag. Punta kayo sa aming milipin na limasan. Si Ato Sipa, si mga gamit. Maling malupi. Saro-saro. Say hi, Paring Kulimay. May iba ako sa Pinitan. Tama, ibagaan ako. Kaya dito, di pa ako nakaabot tuman. Pinitan. Yan guys, so si Kuya Char. Garandingan. Ito yung guys, mga alimasag. Talan mo, ano, may baka talioy. Ha? Doon nakasakay dire-diretso na. Di ba na, ano na kaya din na? Si live ko. Nagkumakaiba na lang daw. Ano ba? Malibang-libang ako. Okay, so di ba? Ay tangkay Enric, nani harahala ba ang takma mo? So let's go guys, muna na tayo sa Pinitan. Ayan na, pinandar na yung motor. Guys, buhay na buhay pa sila. Kasi mas mahal pag buhay.
A few moments later. So guys, sa wakas nandito na sa Pinitan, Barangay Pinitan, Cebu, mga Marines. So ayan, pinapapa nila yung mga basa. So, antayin natin guys, tapos punta na tayo sa partiluhan ng alimasan. So ayan, medyo madaming ano guys kasi ayan mga halamang dagat yan. Tawag yan pula po guys. Ayan, so hindi lang sa beko yan. Guwapa yan doon sabay pa. Ayan guys, oh. Ayan, dito rin guys sila pinapakuluan. So kaya mga buhay pa siya.